Hey, what's up mga tropa? Another day, another vlog. Pauwi na kami. We're here at Silang, Cavite, on our way to Tagaytay. It's Sunday afternoon, 4 p.m. Nagkayaan bigla dito sa... Hindi namin alam kung saan kami pwedeng kumain dun eh. Hanap-hanap ulit. Let's go! Bango. Halo mo sa pagkain. Ano ba? Nasaan si Jacob? A few inches later. Yun. Dito kami ngayon sa Twin Lake. Kaso bawal ang bata. Hindi makapasok. Ha? So dito lang kami sa labas. Naiwan yung mga bata doon sa loob ng sasakyan. Dito lang kami nagpipicture. Wala, hindi talaga sila pwedeng pumasok eh. 15 years old below, bawal. So hindi naman natin pwedeng suwayin yun. Mahigpit talaga ngayon para rin naman sa kanila to. Eh kami lang naman yung mga pasaway. Batang pasaway at lahat sasabay. Tingnan naman natin doon. Punta tayo doon. Saan? Alright, let's go. Sige, picture lang. Alright. Pero sabi dati, pagka daw lagpas na ng Tagaytay, bumabandang Alfonso na, pwede na daw kumain mga bata doon. Saan? Hindi, meron pa dito. Saan? Lamig, grabe. Yo. Sa kaliwa naman, mula Pasig, magingay para kaya. Ito, ano lang kami, sightseeing. Mic check lang siyempre, ganoon naman talaga eh. Grabe yung ginaw dito, alam mo parang kang binabayo ng hangin. Tapos yung hangin na tumatama sa'yo talagang solid. Parang para sa electric pa na nilalagyan ng yelo. Parang gano'n. Lamig, ihina nga ako eh. Pwede kaya kami dito? Kaya lang, papaganahin ko lang yung drone. Ayan, teka dito. Subukan lang namin yung drone shot. Dito pa rin sa Twin Lakes, okay? Bye. Bye! Tapos mo na. Dito.
mga kainan pala dito. Dito sa Twin Lakes. Kambal na lake. Tulad nito, merong potato corn. Diba? Tapos, merong Greg's Fruitery. Ayan. Dito may 7-Eleven. Bilaw kape. Bilaw kape. Ha? Magkano po yung coffee? Sa po ano? Americano. Medium. Tapos Belgian chocolate. Okay, sige. Bigyan na lang ako ng 5 para ano. Sakto. Kuha na lang ako ng ano, ng cup. Kuha na lang ako doon. At ito ba yung medium? Ito yun. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way. A few inches later. Musta naman yung experience nyo dito sa Tagaytay? Are you happy, Jacob? Yeah? Mama. Kamusta yung mga gala? Kagala ba? Siyempre hindi. Dito lang sa car. Nandito lang kami sa car. Amoy lang ng hangin. Hanging malamig. Dalawa pa, Justin. Dalawang 30. Kuya, dalawang 30 pa. Galit sa iyo yung mga tao, gusto ko behave lang dito. Ay, pwede malalo. Meron na po lang. Tapos babalik na lang. A few inches later. Jacob. Hey guys, so yun, ito dilim pala nito. Dito na lang kami sa drive, sa McDo. Nasa parking, hindi pa rin pwede bata. So dito kami. Happy ka ba? Bakit? Ha? Happy ka sa pagkain mo? Sarap? Ako, tinitiis ko eh. Para sa'yo kapapayat ko. Lamig pa rin, umumpon. Ayun o. Yo, what's up mga tropa? Dito kami sa McDonald's. Nag-dinner, tapos chill lang. Lamig dito, grabe. Pero pauwi na rin kami na bit. Ayun na, busog na mga tropa oh. Bumili lang tapos boom. Sakyan. Kumain. Uwi na rin. Gutom ka? Siyempre. Bakit? Kasi Ikaw yun? Ikaw? Bakit? bakit? Ito ka sa camera. Ako yung dalawang kamay. Hindi na, pa-hold mo na lang.
Ano ba yung kinukuha mo? Ah, Jacob? Oh, Oo.